to meme rewind. Well, 2022 is almost over. I know that you are hoping that the new year is going to be your best year ever. So A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Sino tingin nyo mananalo dyan? Paputok tier list. Galon, Tito. Pusa yung mga kasar ko nga pala si Pau. Noon at ngayon, dadaan natin mga memes na nagdaan. Pagkatapos ng putokan. Para sigaw lang ng nanay mo. Pag di ka nakikinig, atin agad-daan lahat. December 31, 11:59, galing kay Ludwig. Naka-Minecraft. Oh! Kami ni Bagtarota dyan! Kahit hindi New Year! Hindi na ako mag-record bago mag-New Year kasi hindi ako makapag-edit sa ingay. Pati yung ano eh, no? Pati yung hininga niya may putok eh. Maraming salamat. Okay, ako na. Sunod. Tayo pala sa doon. Hindi mo siya. Kung kanino puno-puno ng buhay ngayon, pigati. Ayaw nga pala. Nagano pala tayo ng merch, nag-restock, tapos meron pang onti nung ating 1 million merch. Bili na kayo, nasa description or pinned comment. Sunod! Buo ako pinag-overthink malala ka New Year na New Year. Please lang naman, nagpapahinga ang kaibigan natin. Dahil Ilan taon ko na nakikita to? Aso to, Jan. Okay. Happy New Year. Meron kang cherry mobile? Happy New Year! Meron kang jacket? Merry Christmas ba yan? Okay, manigong bagong taon. Manigong? Naku, pag inis... Paano mo kami sibuyas? Tsaka ito mga taas na sibuyas na presyo. Bad trip ka sa lahat. Surprise! Ayoko na, tulog na uli ako. 2022 na uli. Hey to you! Happy New Year, everyone! Ayoko na makakita ng meme noon. Sana di nyo napadala. 3 taon ka na nakikita yun. Ano yan? Ano kalaban? Ano? Sinusubukan mong batake yung sarili mo. Yung bangkay mo noong 2022. Sige na, tara na noong 2023. Pagod na ako. Tara na. Ate, sinubukan niya, di ba? Sabi nga nila, kailangan mo labanan ng iyong nakatumawis na pawis na. Magkakanumonya pa ako sa 2023. Yung kalaban mo. Pagod siya eh. Okay lang yan. Importante, sinubukan mo. Kaya yung aking isang New Year's resolution, susubukan ko. Mga collab, susubukan ko lahat yan. Huwag kayo matakot. Sabayan niyo ako. Pagbuti na ating sarili sa inyong mga career. Ano pag ginagawa mo sa buhay. Batakan pataas. Diba crab mentality? Pero yung crab na to merong pakpak. Di siya Lasing ka tapos naputok. Nakuha pang magbiro ng tanungin. Nag-swimming ako sa may Laguna eh. Magkakagano ko tumama sa kamay eh. Masakit ba kuya? Masakit? Hindi oh. Kung hindi ako nagpunta, hindi masakit Ka eh. pa? Magkakapunta ka pa ulit? Oo naman. Ha? Ayun oh. Hello. Buti na lang nagpapaano tayo. Hindi ako mapuputokan sa loob ng bahay. Bocha, mag-ingat kayo magpaputok sa loob ha. Delikado yan. Hello! Mga Pilipino taga hindi matututo. Yan. Good morning. Putak. Good morning. Hayop ka! Good morning. Walang good morning! Good morning. Good morning, Mudra. Good morning. Pinaka. Hayop ka. Demonyo ka! Animal! Delikado si nanay sa New Year. Oh. Talata mga popoto, magugulat siya. Ito, meme rewind. Well, 2022 is almost over and 2023 is almost here. How the time flies by. It's like it was yesterday. Favorite But kong YouTuber! we do a little bit of Philippine memory. Oh! Okay, oh my God. Pagalitan tayo doon, wag. Ayun, 10:15. Ang batok. Okay. Yung confession. Nalala ko yan. Ulit-ulit yung kailan doon. Toron. Old Bloom. Yes. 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 Patagal na yun. Oh, yung kay Gizmo. Okay. Yung pilalabas si Big Bong. Ang dami nun.
Nagka-stroke ako, yes, yung abs man. Oh, Benten! Oh, H2O! Oh, may ang dami na nangyari yung taon. Kailangan natin ito, copyrighted to eh. Ay, nako po, delikado yan. Sa idol pala to eh. Titikman ng 2023. May favorite ko nga pala si Caloocan Boy. Tagal na yun. One Place. Yun yung ano, yung lecheng, yung, ang pangalan nun, yung diglet, yung maliit na lalaking yun. Sumikat yun, diba? Kung alam yung nangyayari, dami nangyayari. Kita-kita sa 2023. Sabi niyo kasi gumawa ako ng meme rewind. Medyo iba ang project. Next year gagawin natin para sa inyo. Mabuti nyo to ng 20k likes. Respeto sa grind, diba? Ngayon magpahinga muna kayo. Grind ulit tayo next year. Magtitinda ng pangmalakasan. Diba? Wala magbubuhat sa ating pataas kundi ang ating sarili. Kita-kis tayo lahat sa iba, sa itaas. Well, hindi doon sa langit, pero sa itaas lang. Pinsan ko mahihain pero para sa 2K. Hindi ako tinatag dito sa TikTok. Sabi ko na eh! Payatot na may salamin, leche. Sabay na natin. Hindi ako makakaikot eh. Para sa 2,000, walang dignidad. Praktisado ka na para sa Christmas party mo pag nagtrabaho ka. Leche, nakamukha ko na naman. Hayop kay lahat. Sinikay nga mas pag-astos. Signing in ka ulit, no? Akala mo matatapos yan? Wala akong tiwala sa iyo. Pwede na ba to? So ito daw sa New Year, kaya alam mahaba ang pila sa ATM machine. Sana ay tumalab. Pero wag kayo puro ganyan. Kailangan nyo rin naman mag-diet ng buto. Diba? Kasama talaga yan. Sana yung mga credit card natin ay hindi papaso. Red flag po yan. Kawawa ng mamas. Yan ang patamang grind, di ba? Pinapadali natin ang trabaho. Very good. Bigyan tayo ng 3 torotot, nanay. Dahil sa iyo naisip, magaling. Nakakainis. Tama ka naman. Ba't ako magpapakahirap? Pagod na ako buong taon. Chesurad. I know that you are hoping that the new year is going to be your best year ever. Yes. But it is also quite possible Yeah, that the pareho. new year Sabi ko will nga. be just as shit as the previous year. Sabi, kung kailangan mo ng New Year's resolution para magbagong go. Pero tandaan nyo, walang pumipig. Kahit ngayon pa lang eh. Well, lalabas na January 1. Pero ngayon, record ko siya ng December 31. Gawin mo na agad. Do whatever. Masaya ako mag-YouTube para sa inyo. Gano'n kayo kamahal. Creations of other people. What you cannot Parang control, stoicism yun. don't worry about. Be open to the journey Open-minded. of life. Yes! So, kalimutan Don't mag-chill. forget to fucking chill. Kung umiinom ka ba nanonood dito, shoutout mo ako para sa akin. Copyright. Tatay naman! Tumabay ka ba sa putukan ng New Year? Sir, baka lang mo konti. Okay na ako dito. Tatay. Mamamatay ako masaya. Torotot ka din. Basta. Excited si Michael. Maraming salamat. Kulang yung kinita ko sa ampaw eh. Bakit? Gusto ko pa. Puro na ng performance task. Naiinis ako doon sa mga bata ngayon na inaabutan lang. Noong panahon ko, kailangan ko sumayaw eh. Kailangan ko mag-sing and dance eh. Kailangan ko magmukhang mga uto-uto eh. Pero sila po siya, pinutulak lang ng magulang, bibigyan na. Hindi pwede. Ako, walang dignidad. Pag alis ko doon, para lang sa lecheng 20. Kayo nga 50 at 100 na kukuha nyo. Para lang gumanon. Ayos ah. Kiss mo lang kayo dito. Kaso lang ang malala, nadapa ka katingala. Sa kapunta to the moon. Sakto sa beat. Pero siyempre copyright. Yung kala mo patay ka na sa 2022 pero lumalaban pa sa 2023. Me on the way to 2023. Adrian. Me in New Year. Okay. Parang tumangka ka, masyado na ako Pwede rin dito yung yung kanyang isang music, diba? Tatayo para sa inyo. Tumatayo para sa inyo. Thanks, guys. My God. Oo nga, ito na lahat, oh. Umaboy pa to idol pala eh. Nakakatayo. Takoyaki, yes. Ito yung bago. Itong lecheng to. Sino ba to? Ayun, nahanap ko na. Leche. Ito. Indonesian pala to. Kala ko Pilipino. Ay, nag-viral siya. So, alam niya na nag-viral siya. Original niya na pinost. FB ba niya? Pero, sa hakok.
kilala, sorry. Pa-translate nga nito. From Indonesian. I didn't expect it to be this scary even though it was 2019 pa. Sunod! Ano gagawin natin dyan, boy? Ang Bato Cam Turon, Kaloka Boy, ISCP, itong guy na to. Ano pala siya? Model pala siya. Ito yung meme community ata. Yes, alala ko. Si Saraya pa yan. Ito si Salama. Ito si Big Soto, di mamatay-matay. Okay. Hindi ko kayo makakalimutan. Kala mo kakatapos ko natin panoorin yung Toy Story 3. Sabat na ako. Ano ba tong trip nyo? Handa na siya para sa 2023. Yung mga masasaktan kong mga kupa na tolonges ka talaga. Maraming salamat. Sunod. Well, may totorotin din yung girlfriend mo, di ba? Sigurado yan. Sunod. Well, tama nga naman paglabanin si Takoyaki at si Toron. Dito si Toron, di ko masyado naramdaman. Eh. Parang simple lang kasi niya. Pero at yung bakit kailangan pagsamahin si Bato Cam tsaka si Titik Mandenche? So A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Sino tingin nyo mananalo dyan? I-update ko kayo. Comment nyo down below ang nagbaboto nyo para sa mananalo dyan. New Year, same me dahil ako ay perfect na. New Year, new mental issues, di ba? Silver, 4-inch. 4 inch? Late naman yan, pre. Late naman yan, idol. Let's go, baby. Mukhang high ka na din, ah. Ano ito, ang lakas naman nun, ani, alarm ng kotse. Magpapaputok kayo lagi sa labas, ha? Kita mo yun, mukhang sperm. My pronouns are he, not him. Because I'll never be him. Ano correct doon, Leche? Happy New Year sa inyo lahat. Oh, New Year, new me. Parang ganyan ba? Pagupit ka sa tropa mo. Eh, gano'n naman talaga dapat. Sida na ganyan naman. New Year, new me. Ganyan lang para sa'yo. Pumiyok pa. Ano gagawin natin dyan sa... Taptasin mo na lahat yan. Dito rin yung tita mo to. Minsan na nila mailabas eh. Pagbigyan mo na. Touch! Bye! Touch! Hey! You're my all-time lover. Ay, tama na. Copyrighted yan. Lawful good loses. O nga, no? Pop-Pop, Euroman Candle, Piccolo, True Neutral, Chaotic Neutral, Evil, Chaotic Evil, Lawful. Kasi yung sinturon ni Satanas, literal na evil. Ngayon sa paputok ka, mas magastos ang bata kesa lusis. Mga bata makulit sa New Year, be like. Piccolo ba yan? Bato mo lahat! Eh! Wala na akong daliri! Okay lang yan para di ka na rin pwede magpaputok. Ano to, macaroni salad day for lumalaban. Paputsak ala ko, una cake. Hoy, bawal sa Panginoon yan. Bigan, papapa-amen ka lang sa laki ng puwet. Mahal, ang pogi yan. Nasa lagay ka rin kapogi. Mga memers talaga, oh. Di ko na ba kamukha yan? Sunod, paputok tier list. Decibel tier list. Ayos ah. Meron pa siyang decibel. Tapat mo nga to sa nanay mo pag ginalit mo. Para malaman gano'ng kalakas. Epe 5-star na yan eh. Classic na yan. 121. Kendall Bomb ng Bacolod City. Kendall po, tsa. Naku, Visayas. Chicken lang alam ko dun eh. Malakas yan, Bisaya eh. Hindi niya malakas yan, Bisaya. Kaya ayaw ko matuto ng Bisaya. Magiging masyado lang ako malakas pag alam ko pa paano yun. Pag nalaman ko yun eh. Idol yun talaga ako. Oy, 69. Boom! Puta, nagkaroon na. 20 na. Yung mga tropa mo ayaw mag-deodorant. Lakas, pre, lakas. Tapat mo nga yan dun sa nagkakaroke lagi sa tapat namin. Tayo na. Dahil pa araw-araw New Year eh. Hayop eh. Galo ni Tito. Galo ni Tito. Balik na dito. Oh, mapunit mo pa yan. Dahan-dahan. Naghirapan ni Inong yan. Face mask. Ayos na makamura ka. Wala ka na rin next year. Tsaka birthday mo, ayos ka. Okay, baka di siya naturuan ng magulang niya. Iwan mo na yung pagmumura mo sa 2022 ha. Mabait tayo, mabait. Tanginang Graham to. Tapos matibay pa sikmura ng mga kumakain ng 5 days spaghetti dyan.
Daig mo pa yung nag-hypnosis, yung mga magician. Yan yung mga chip na ano, di ba? Na bakal, yung natangin. Ay, awa ko, meron naman mga kutsara na hindi nababend ng ganyan. Ano, kasing tibay ko din tong Graham na to sa 2023. Ingat kayo lahat, no, guys. Leche, wala tayong gagawin. Ayoko na nga may gawin, eh. Pagod na nga ako, eh. Worth it. Ang haba, ang laki. Sip-sipin natin. Ah! Tama ka dyan! Ang torotot ko! Akala ko mainit, malamig pa lang. Ah! Pwede pa initin mo. Ang laki. Buti alam mo. Worth it talaga yan. Eh! Pag talaga malaki, masaya. Kaya kapag gawin mo ng tatlong magkakatabi, 1,000. Ganun. Yan ang mangyayari pag pinutok mo sa loob. Ang iyong torotot. Magkakaanak. Ito aking mood sa buong taon na to. Busit talaga. Kaya sana next year huwag nyo na akong busitin. Panguli. No means muna mga para naman sa Happy Year sa inyo. Well, wala na. Tapos na nadaanan na natin lang. Wala ka na magagawa. Happy Year din, Mike. Happy New Year sa inyo lahat. Nasa susunod. Abang-abang na kayo. Nag-stock na. Bilhin nyo na. Nasa merch description. Aming podcast. Puntahan nyo na lahat. Ang dami natin ginawang bagong ito. Antay kayo sa mga collabs na parating. Mga bagong channel na parating. Kasama mga friends ko. Para sa inyo lahat yan. Salamat sa 2022 na pinasaya nyo. At sana kasama ko pa kayo sa 2023 hanggang sa susunod na mga taon. Paolo na 2022 na mamaalam. Balik tayo ng 2023. Like, share, at putokan nyo ang subscribe.